like a Hi guys, so welcome back sa ating YouTube channel. So ito na yung ating lesson 1 sa ating abstract algebra 1. So this lesson is all about chapter 1, fundamental concepts of group theory. So by the way, hindi ko kayang i-discuss yung buong chapter 1 dito sa video na to. So probably hahatiin ko siya. So, I guess, hinati uh, ko siya totally. Okay, so, before tayo mag-start, syempre, uh, hindi rin ako sa inyo ng konting tulong before sa ating mga uh, yeah. guys. So, sana kahit pa paano, help nyo ako sa channel ko na mag-grow pa lalo siya. So, at the same time, huwag nyo rin sana i-skip yung ad, kahit mga 10 seconds lang, malaking bagay na kasi sa amin yun. So, sa mga katulad namin na may na content developer. Okay, so, kahit pa makatulong sa amin. Okay, so, start tayo dito. So, ang course natin is abstract algebra 1. So since abstract algebra 1 lang tayo, ang pag-uusapan na natin is hindi ganoon kalawak. So kung abstract algebra talaga yung subject, dapat siya ay broad. So kung mas malawak siya. Kumbaga dapat hindi lang siya 3 units, dapat 6 units siya. Okay, so start muna tayo what is abstract algebra. So abstract algebra is the study of algebraic structure. So when I say structure, uh, imagine sir structure sa so something na ganito. Okay, then, sir, ano ko yung algebraic structure? Algebraic structure includes groups, ring, fields, module, vector spaces. So, medyo aware sa vector spaces sa linear algebra. So, lattices and algebras. So, yun yung mga bagay na uh, algebraic structure. So, ang abstract algebra, ang consist niya is just groups, ring, Okay, so probably abot din tayo dun sa polynomial ring. Yung mga yun, ituturo ko rin siya. Kailangan ko si mapakita sa inyo kung paano siya dinosolve So again, welcome sa ating channel. So pasensya na ako medyo na late din tayo na upload. Kasi medyo marami din naging problema sa uh, recently. Pero don't worry, hahabulin ko yan sa mga susunod na linggo. Okay, so... this video, pag-uusapan natin is the basic definition or the basic or the basic or debate the fundamental concept or the number one fundamental concept of abstract algebra or group theory which is the binary operation. So, before tayo mag-start, anyway, uh, kung naalala nyo, uh, sa punda, tinuruan ka ng logic. So, tinuro, tinuro sa iyo yung mga way, yung quantifiers. So, kinu-quantify yung mga propositions. So, we're tied on. Next is, after nun, tinuro sa sets yung mga bagay na ganito yung relation, yung function okay, then yung cardinalities okay, then sumunod is the number theory tinuro sa number theory I guess is yung mga mga property ng integer so dapat napaka importante yun si GCD, si LCM okay, then sila Euclidean algorithm si division algorithm okay, so andun siya lahat okay, so next is ah uh, sa linear algebra. So, tinuro sa inyo sa linear algebra yung mga determinant. Kakay, din yung mga matrix, yung mga multiplication. So, dapat, aware kayo na, hindi dito yun. So, abstract algebra, so, almost prerequisite niya yung apat na subject na yun. So, dapat, aware ka na. So, dapat alam mo na yun. So, kung mapapansin mo, in-skip ko na sila totally lahat. Pero kung magtitingin ka ng mga book ng abstract algebra, uh, usually talaga, nagre-recall pa sila dun eh. So, mag-start sa set theory, sa number theory, tapos bigang papasok sa abstract algebra. Pero ako din ako nag-start dun kasi nga, uh, naturo naman na siya last time. So, I guess it is a challenge na intindihin niya siya. Or dapat alam niya siya talaga totally. Okay, so we start with this. So, definition. So, 1.1 so binary operation so dito sa video na to binary operation ang pag-uusapan natin so binary operation okay so from the word binary then operation so whenever we say operation sir ibig sabihin mag-ooperate tayo yes mag-ooperate tayo so meron tayong apat na operation nama we have the addition subtraction multiplication and division actually meron pa si exponentiation okay yung i-raise natin tapos yung ating involution evolution Okay, so sila ay part din ng operation. Si involution sa evolution. So, uh, di ko sure kung sino si involution. Alam ko si involution yata yung uh, i raised -re -re evolution yata yung i-square root. Okay, so makakonsider din, makakonsider din kasi silang operation. Okay, so definition number one. Okay, let G be a non-empty set. So again, from the word, it's uh, from, the, from the starting point pa lang, ang pag-uusapan natin dito is a non-empty set G. Okay, so kaya G nilagay ni sir. Okay, so An operation asterisk, okay, so, importante yan, hindi yan. So, an operation asterisk, yun yung ating symbol. So, an operation asterisk defined on G is said to be a binary operation on G if for every pair of elements A come A and B element of G, okay, the product A asterisk B is an element of G. In this case, we say that G is closed with respect to asterisk. Okay, so... Before tayo mag-proceed dito, note na pag nakita mo yung A asterisk B, tapos ganito ginawa ni sir. So pag nakita ka ng AB, sa ating course o sa subject na to, ang A asterisk B ay just equal sa AB. Okay, so hindi yan multiplication. Again, that is a binary operation. So, okay, so asterisk kasi yung signal o yung sign. So sa ibang book, star. Okay, so ako asterisk kasi asterisk yung ginamit ko eh. Okay, so, so, so sa ibang book may kita mo A star B. So ganun yung mga basa nila. Okay, so ako asterisk na lang. So again, intindihin muna natin. So, puso to kasi napaka-importante na eh. Okay, so sabi niya no, meron kang set G. Okay may dalawa kang element. So, meron kang set G together with a binary operation. So, regardless kung ano man yung ginagawa ng binary operation na yun. So, ang sabi niya, so, meron kang set G. Okay, umugot ka dyan ng element, which is A and B. Okay, so, ang ginawa mo, yung binary operation na asterisk, Okay, so sabi mo, inoperate mo sila. So, sir, the product nila is A asterisk B kaya nga sabi is product. Pero again, product does not means na multiplication. Again, product means only binary operation or parang A asterisk B. Yan ang ibig sabihin niya. So, yung operation nilang dalawa. So, pag ang, ito ang ibig sabihin niya. Masasabi mong sinasatisfy niya yung binary operation. Okay, so again, masasabi mo siyang binary operation or sinasatisfy or well-defined yung binary operation sa loob ng G Kapag kumuha ka ng dalawang element doon sa loob ng G, tapos nung pinag mo, or meaning pinag-product mo, or pinag-multiply mo using the binary operation, yung sagot nila, or meaning yung result nila, is also an element of G pa rin. Okay, so again, masasabi mong well-defined yung binary operation. So, sabi nga, we say that G is close with respect to asterisk whenever ganyan yun yung mangyari. So, whenever may dalawang element A and B, so A and B is arbitrary element, okay? So, sir, ano po ba ibig sabihin nito? Ibig sabihin nito sa lahat, okay? So, kaya ng word eh, for every pair. So, sir, ibig sabihin po, number one thing, para po makontra po lamin agad na hindi siya binary operation, is maghanap po kami ng counter example. Yes, ayun yung mga dapat yung gawin talaga, counter example. So, for example, meron kang set G, tapos may naisip kang element, pinag-combine mo, tapos yung nangyari, hindi element ng G afterwards. So, ano mangyayari? So, hindi na siya binary operation. So, for example lang, yung set G ko is integers. Okay, although, andyan na pala. Okay, so, mamaya na lang. Ando, ando ko na. Again, ha? Ito ang gagawin natin. So, may set G tayo together with the binary operation. So, again, don't uh, take na dapat yung binary operation is just one operation. So, kumbaga parang A plus B lang, A minus B, A divided by B, hindi ganun siya, o oh, A raised to B, A square to B, mga ganun, hindi siya. Okay, so marami siyang pwedeng gawin. Pwede kasing gawing A squared plus B squared plus 2AB minus AB. Okay, so, kumbaga, pwede kong habaan, pwede kong damihan, depende sa sinet nung ating given or sa sinet na binary operation. Okay, so, makukonsider ko siyang well-defined or uh, G is close with respect to asterisk or well-defined yung binary operation natin or masasabi natin binary operation siya on the set na given pag nangyari na for every A and B, so, that is uh, arbitrary, yung A asterisk B element pa rin nung G o nung set natin. Okay, then another thing, G yung ating general na ginagamit dito. So, kumbaga parang pinaka-general natin na uh, ginagamit totally. So, G stands for group, actually. So, for the meantime, G stands for set muna tayo. Okay, so G yung ginagamit ko, natatasal, so, but D, A. So, pwede naman talaga yung A, S, or what. Okay, so sa akin ginawa ko lang yung G kasi napapunta rin naman talaga tayo sa group. Theory. Okay, so start tayo sa mga uh, example para makita nyo rin kung paano gagawin or isosolve to. Okay, or ipuprove actually. Okay, so example. So determine if asterisk is a binary operation on the given set. Again, yung asterisk is a binary operation on the given set. So letter A, let G be the set of integers. So yung nasabi, no? let G be the set of integers and asterisk is equal to the ordinary addition. Okay, when we say ordinary addition, that is simply addition of integers or sa real number lang. Ganun lang simple. Pero ang pinag-uusapan natin is just integers. Okay, so ngayon, ang una kong gagawin, so tanong, siya ba ay binary operation sa loob? Siya ba ay binary operation sa integers? Okay, so check natin. So let A and B. So kuha ka ng let A and B element of integers. Okay, so ito yung mga dapat mong intindihin dito. Pag meron kang kinuwang element, arbitrary siya. Okay, so since arbitrary siya, hindi ko alam, ah, uh, hindi mo sure kung ano siya totally. Pero alam kong ano yung nature niya. Ano yung nature niya? Alam sir, alam ko po na siya yung integer. So ano ba yung mga integer na yan? Yung mga integer, integers na yan is negative 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and so forth. Okay, so walang decimal, walang fraction, walang... ah, uh, kumbaga walang mga irrational number wala din mga uh, I think ano ba term is, imaginary unit or yung mga imaginary numbers and at the same time complex number so where ka ko ano yan okay so ngayon imaginein mo ano yung ating binary operation ang binary operation natin is addition okay so consider so so let a and b element of integers so check natin a asterisk b Okay? Then, by definition of asterisk, dun sa given, this is A plus B. So, paano naging plus? Kasi ordinary addition. Kung bakit, ito mo. Ilagay mo yung A asterisk B, tapos ilagay mo yung mismong operation afterwards. So, ang operation natin doon is ordinary addition. So, meaning, so, for any two set, yung addition nilang dalawa. Okay? So, we have A asterisk B is equal to A plus B. Ngayon, ang tanong, pag nag-add ka ba ng kahit anong dalawang integer integer pa rin ba yes Tama. again pag nag add ka ba ng kahit anong integer integer pa rin ba yes sir sir for example po negative 1 plus 0 negative 1 integer pa rin po yun sir 2 plus 7 that is integer parehas 2 is integer 7 is integer or integer okay then so 2 plus 7 is 9 which is also an integer okay sir negative 2 plus 2, siya negative 2 is integer, 2 is integer, and 0 is also integer. Kasi negative 2 plus 2 is 0, and that is also an integer. So, wala tayong problema. So, meaning, this is also element of Z. Okay? So, kaya ko na lang. So, A asterisk B is an element of integers. Okay, kasi nga, dito pa lang. So, kung baka nag-reason out, lang. So, A asterisk B is an element of integer. So, ito ay sapat ng malaman or pwedeng sabihin mong ganito. So, A asterisk B is an element of G. So, ba't element of G? Kasi G rin siya. G is equal to integer. So, okay din naman yan. Okay? So, meaning asterisk is defined, asterisk is defined under integers. Okay? So, meaning okay siya dyan. So, which is tama naman. Okay, next letter B. Okay, so paano ko bagayin yung conclude? Naisip ko lang din eh. Yeah. Therefore asterisk is a binary operation under Okay, so therefore, lagay ko lang dito. Therefore asterisk is a binary operation binary operation under the set of integers. Okay na yan. So, pwede mo i-conclude na ganyan. Okay, so, letter B. Let G be the set of negative real numbers. Again, ha, R raised to negative, that is negative real numbers. So, sir, ano po ba yung mga negative real numbers? Negative real numbers are uh, ano ba yung mga given yan? Sir, yan po yung negative 1.001, negative 0.3, negative, 0 negative 0 0.00007, negative Okay, negative 1 million, negative 4 over 3. So, as long as, long as negative. So, ano yung mga wala dyan? Yung mga wala dyan is yung 0, tapos yung mga positive real numbers. Okay, so meaning, andito sila. Andito yung mga basa negative real numbers. So, probably, andyan si negative pi. Okay, so si negative e, andyan dyan din yan. Okay, so, pasok dyan sa mga yan. Okay, so, let g be the set of negative real numbers. A asterisk b is equal to a minus b. Kung subtraction nila. Okay, so check natin. Sir, uh, sila po ba ay uh, uh, binary operation? O yung, sub, yung, yung asterisk ba ito? Ano yung asterisk? Asterisk natin is subtraction. No? So, yung asterisk ba natin dito is a binary operation under the set of real numbers or under the set of negative real numbers? Okay, so pag-isipan mabuti. So, isip ka ng pwede natin ilagay na kung saan magka-counter example siya. So, check natin. So, lagay ko muna. Let A and B. So, let A and B element of negative real numbers. So, consider natin si A asterisk B which is equal sa A minus B. Okay. So, hindi ko kasi agad pwede i-conclude na element siya ng negative real numbers. Okay. So, ngayon. Magkaroon ka dapat ng thinking na katulad ng iniisip ni sir. Okay, so ano ba yung mga possibility na pwedeng mag counter example dyan? So for example, sir, ganito po. Kung yung A po is mas maliit, o okay, sir, kung yung A po is mas malaki dito sa B, So, sir, paano namin masasabing mas malaki yung A sa B? E, eh, parehas naman silang negative. So, for example, si negative 2 is mas, mas, eh, mas malaki kay negative three. Tama. So, for example, si negative 2 is mas malaki kay negative 3. So, ano ba yung negative 2? So, ito yung question, no? Ano ba yung negative 2 minus negative 3? Sir, that is positive 1. Tama. So, kung napasin mo, isa pa lang naisip ko, Sir, hindi po, oh. ang sabi mo, Sir, pag may nakita ko pong isang counter example, sabi nga dati sa punda, ang for all ay magkakamali pag may nakita kang at least isang mali. Okay, so at isang counter example, mali na yung buong for all or false na si for all. So meaning, ano ibig sabihin nito? Sir, counter example, negative 2 minus negative 3 is equal to 1, which is not an element of, which is not an element of R negative. Okay, pero in general, mas maganda, i-conclude natin dito. So, a asterisk b is equal to a minus b is not an element of r negative since, okay, so lagyan natin since, or since, or when, natin mali yung term, when, when a is less than, a is greater than, I guess. Sorry, mali ako sa term. A is greater than B. So, tama, no? Kung greater than si A kay B, automatic na siya ay magpa-positive. Okay, kasi nga, given na pare silang negative. So, kung negative to, kasi ito, imumultiply mo yung negative na yun dun, eh. Okay, so sir, paano pag-equal? So, for example, parehas namang equal. Ah, okay. Pag-equal, pwede rin, no? So, for example, another thing, nyare negative 2 minus negative 2, that is equal sa 0, which is not also an element of real number. Okay, so dagdagan ko yung restriction. Yung nalakuha ko. When? A is greater than or equal to B. Okay, so again, A asterisk B is equal to A minus B is not an element of R. Of R, negative when a is greater than or equal to b. So, ang pinag-uusapan na a and b dyan is negative real number. So, therefore, conclude lang natin. Okay, therefore, asterisk is not a binary operation. On the set of negative real number or under the set of negative real number. Okay, so ganyan siya mag-reason out. Okay, so sorry pinapatagal ko konti kasi parang pinapadiin ko pa sa inyo kung paano siya imagine. -in. Okay, so ngayon medyo bibilisan ko na. So letter C. So let G be the set of Z asterisk and A asterisk B is equal to A over B. Again, that is Z asterisk. So what does it mean pag sinabing Z asterisk? Z asterisk or any infinite set raised sa asterisk is the set containing integers minus the set containing zero. Rather. So, ang tawag dyan is deleted set. So, for example, nakita mo yung R asterisk that is uh, in real number not containing zero. So, meaning, ang pinag-uusapan natin dito is integer not containing zero. Ngayon, the question is, A asterisk B is equal to A over B. Is that a binary operation under Z asterisk? Okay, so check natin. So let So let A and B element ng asterisk Z asterisk Z asterisk Okay, then consider si A asterisk B is equal to A over B. Okay, so medyo bibilis ang ko, yung explanation. So, note that this is not an element of Z asterisk. Okay, sir, bakit po? pag relatively prime yung A and B so whenever yung A and B is relatively prime to each other or makaka-form lang sila ng fraction again pag yung A and B is relatively prime to each other or pag ni-lowest term mo sila makaka-form lang sila ng ng fraction so meaning kasi A and B niyan so ang iniisip ko dyan, no? so sa integers yan pwede ko kasi isipin 1 and 4 So, kung inisip ko A is 1, B is 4, that is 1, 4. Pero kung baligtarin ko, sir, 4 is 1, ay, uh, 4 is, A is 4, then B is 1, sir, that is 4. Okay? Pero nga, sabi ko nga sa inyo, at least isang counter example, okay na. Okay? So, lagay ko na lang, when, so, kahit isang counter example na lang, when A is equal to 1, and B is equal to 4. Note that 1 asterisk 4 is equal to 1 over 4 which is not an element of G asterisk. Okay? So, therefore, lagay ka nandito sa taas. Therefore, asterisk is not a binary operation. Operation on Z asterisk. Okay, so ganyan mag-thinking dito. So, again, nakaisip ka lang isang counter example, pwede na yun. So, sir, pwede ko bang i-reason out yung counter example ko na lang tulad po ng ginawa mo dito? Yes, kung baga kung hindi mo naman talaga ma-generalize lahat ng mga possibility na kung saan siya ay magpo-pulse, gawin mo, kuha ka na lang isang counter example, then go. Okay, so, make sure na dapat. Alam siya. So, again, inuna ko yung infinite set, tapos kung paano mag-reason out ko, paano imagine kung siya ay binary operation. Now, let's move on dito sa so number 2. Dito naman is just the operation. So, kumbaga, naglagay ako ng finite set together with the binary operation. Then, i-evaluate lang natin yung mga given. Okay. So, proceed tayo dito. Let g is equal to the set containing 1, 2, 4, and 5. And a asterisk b or the binary operation defined by a plus 2b. So, again, na yun yung binary operation. So, kung napansin mo kanina, ordinary, yun, no? So, sir, kanina po is addition, subtraction, then division. Ngayon po, anong nangyari? Ito ay addition at the same time may, multiply, may multiplication doon. Kung baga, nag pa ako ng 2 sa B. Okay, so yan yung impact ni binary operation. So, ganyan siya. Medyo ka-powerful sa atin. Okay, so, kung baga, pwede ko siya iba-ibahin. Again, yung sinasabi ko po, pwede ko siya iba-ibahin. Kung maga, hindi ka magugulat. So, wag ka lang sa magulat dyan. Okay, so again, ang set G natin is just 1, 2, 4, and 5. And A asterisk B is equal to A plus 2B. So, ito, kinuunti lang ko yung laman ng set para mas ma-imagine mo okay. Andun, sa, andun ba siya sa loob or wala. Okay, so check natin. Okay, so check natin yung una. So, let G be the set containing 1, 2, 4, 5. And A asterisk B is equal to A plus 2B. Find the following. So, letter A. 2 asterisk 5. So, 2 asterisk 5 by definition, this is just equal sa 2 plus 2 times 5. Tama? And that is equal sa 2 plus 10 which is equal sa 12 which is not an element of G. Okay? Pero ito yung sagot. Kasi pinapasold pinapa lang. Eh. Okay? So, ang sagot mo is 2 asterisk 5 is 12 but That is not an element of G. So, meaning, binary operation is not defined dito. Okay, kumbaga, pina-evaluate ko lang. So, hindi ko sinabi totally na defined siya sa set na yan. Okay, so, ginawa ko lang is paano mag-evaluate kung paano yung konti. Okay, so, next is 3 asterisk 5. So, sir, can we solve 3 asterisk 5? So, note na hindi natin pwede mahanap yung 3 sa loob ng G. So, meaning, this is not solvable. Okay, so, this is not possible. So, note, this is not possible. Okay? So, next is number, I letter C, rather. So, we have 2 asterisk 4, kaso quantity ng 2 asterisk 4, quantity ng 4 asterisk 1. Okay? So, umaga, asterisk pa yung sa gitna. So, sir, paano naman po pag ganito yung problem? So, ganito yung gawin mo, i-apply mo yung asterisk sa loob ng mga parenthesis muna. Then, saka mo apply ulit yung asterisk sa pinakahuli. Okay? So, una dito, for example, dito, 2 asterisk 4. So, sa so 2 asterisk 4, in-apply ko, so that is 2 plus 2 times 4 ok then bracket asterisk then sa kabila naman this is 4 plus 2 asterisk uh, 4 asterisk 1 that is 4 plus 2 times 1 ok then solve mo yung mga nasa loob ng bracket so this is equal lang sa so note that this is 8 plus 2 so that is 10 this is 4 plus 2 that is 6 so this is 10 saka 6 so this is 10 asterisk 6. Okay, then this is just equal sa 10 plus 2 times 6, which is equal sa 10 plus 12, that is 22. We all know this is, this is not an element of G pa rin naman. Okay, pero ayun yung sagot dun sa pinapa-operate. Okay, so kung baga kung baga, kung, kung, for example, binago ko to let G be the set of integers, yes, element na siya. Okay na yun. So, sir, hindi ba yan sagot? Yes, sagot yan actually. Kasi pina-evaluate ko lang naman eh. So, hindi ko naman pina-verify kung siya ba ay binary operation. So, regardless kung binary operation siya or what, ang goal lang natin is intindihin mo ano ba ginagawa ni binary operation o nung operation na eh, yan dun sa element ng gelatin. So, kaya ako siya ginawang finite para maintindihan mo na ako yung yung ginagawa niya. Yeah, totally. ay okay. Okay, so last for this video. So, number 3. So, let S be the set of quadratic polynomial. So, again, hindi siya lagi yung iniisip mo na usual set lang na uh, yung mga infinite saka finite set. So, pwede natin pag-usapan dito. Pwede kong isip, pwede kong sabihin na lahat ng differentiable quadratic polynomial, ng integrable quadratic polynomial. So, depende sa gusto ko yung set. Okay, so let S be the set of quadratic polynomials in unknown X with real coefficients. So, sorry, hindi ko nasulat. Kaya, coefficient nakalagay. Okay, do and let asterisk be the usual addition of polynomials is asterisk a binary operation ayan ha ah, let asterisk be the usual addition of polynomials is asterisk a binary operation so dito since polynomial pinag-uusapan so pwede mo naman ibahin talaga totally yung mo so pwede kang maglet ng since mas kilala pag polynomial so kung dati polynomial mas kilala is yung f and g okay yung mga function something so let lang natin pwedeng ganito Pwede tayo maglet ng ganito. So, let f. Okay, so, since unknown in x, so, let f of x and g of x be element of s. Okay, so, for example, so, such that, lagay ko na lang dito. So, such that f of x is equal to, since may real coefficient siya, so, define ko siya sa ganito. We have a sub 1, x squared, then a sub 2 x plus a sub 3 okay then we have g of x i have to b sub 1 x squared plus b sub 2 x plus b sub 3 okay so for sum okay for sum a sub 1 a sub 2 a sub 3 b sub 1 b sub 2 b sub 3 element of real numbers. Okay, so define ko pa lang yung given. So, at least mas naging specific na. Kung baga, nag ako ng F and G, element ng S. Okay, so alam ko sila ay quadratic polynomial, pero hindi ko pa alam talaga totally naman. So, since ganyan, so, since F and G is element of S, so alam natin sila ay quadratic polynomial. So, sinet ko na such that it's F of X is equal to A sub 1X plus A sub 2X plus A sub 3. Then, g of x is equal to b sub 1 x squared plus b sub 2 x plus b sub 3. Then, for some a sub 1, a sub 2, a sub 3, b sub 1, b sub 2, b sub 3, element of real number. So, denoted na sila ay real coefficient na. Okay, so, ayan yung ating given. So, ngayon, ang tanong, question is, f asterisk g is an element of s. Okay, is. F asterisk G is an element of S. Okay, so ano again, ano yung, adi ano yung ating uh, ano yung ating ganito? Ang ating asterisk is yung addition ng polynomial. Usual addition ng polynomial. Okay, so ngayon, I think papayag ka kung sasabihin ko sa inyo na ito is not an element of S. Okay, so kasi kung isipin mo sir, ano ba yung mga pwede example ng quadratic polynomial? So, for example, kung naisip, kunyari may naisip ka, kunyari lang ha, f of x is equal to 2x squared plus 3x. g of x is equal to x squared minus 2. Pasok yan sa case na to. Okay? So, andyan yan. So, sure akong quadratic yan. So, with the real coefficient. So, pag pinag-add ko ba yan, quadratic pa rin. Yes, sir. Quadratic pa rin. Pero, sir, bakit mo nasabi na siya ay hindi binary operation in S. Bakit mo nasabi na yung asterisk na yan is not a binary operation in S? Why? Kasi, if, ay ko lang ha, if A sub 1 is equal to B sub 1, Or sorry, rather, uh, if a sub 1 is equal to negative b sub 1, so what does it mean? Kanyari, kumbaga, if a sub 1 is equal to negative b sub 1, ano ibig sabihin ni sir niyan? Ang ibig sabihin ni sir dyan is, read ko na lang dito. For example, kumuha si sir ng f of x is equal to negative 2x squared. Tapos kumuha si sir ng g of x is equal to 2x squared. Pasok sila pareha sa condition. Parehas silang element ng s, but the result is not an element of. So, for example, naglagay ko dito ng x, no? So, kanyari plus x plus 2x. So, pag pinag-add, aware kayo, nang sagot dyan is 3x. Pero ang tanong, element ba yan ng s? No, sir. Bakit? Ang s po, sir, is a set of quadratic polynomials. Okay? So, ayun po yung nature niya. Ayun kanyang structure, kung titignan. Okay? So, meaning, if a sub 1 is equal to negative b sub 1, so, meaning yung coefficient na yun, kung yung, yung a sub 1 is, is negative coefficient na nung natin g, therefore, So, lagay ko nung dito. So, F asterisk G is not an element of S. Okay? So, since uh, magiging linear na lang siya, o it's either, uh, hindi na siya magiging quadratic, ano na magiging mangyari sa kanya? Magiging linear na lang siya, so pwedeng 3x, or magiging constant na lang siya. Okay? So, for example, wala din tayo dyan x. Okay, ganoon lang. Bas 3 lang. So, constant function na lang siya. Okay, so meaning, therefore, lagay ka dito. Sorry, hindi kasi kaya siya. Therefore, asterisk is not a binary operation on S. Okay, so itong mga two part na to is parang M ko lang. So, kumbaga hindi talaga kasama sa solution yan. So, yan ay mga ah uh, scratch, kumbaga pina-imagine ko. So ito kasi good eh. So nung tungkol na to, add mo yan, yes, pasok sa S. Pero nung gumawa ko ng ibang G, yun, ano na. So ito yung mga sagu gusto kong matutunan nyo. Dapat, sa binary operation pa lang, marunong ka na mag-decide. Mag-decide kung element siya or part or hindi. So again, part pa lang to ng ating mga gagawin. Kumbaga ito yung parang basic part. Kumbaga kung naalala mo dati sa punda, tinuro sa iyo ano definition ni proposition. Okay, so a proposition, so unala proposition si blah, blah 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 blah. So, hindi kayo pumapasok ng logical operators nang hindi mo naiintindihan ano si proposition. So, ganun din tayo. Hindi tayo papasok sa loob ng mismong group kung hindi mo naiintindihan si binary operation. So, again, that's all and thank you for watching.